Nakitang daytoy. Makita yun daytoy. Ay, ito'y tipagablat ko kung tatarabitab ng iwa mo. Oh, magitak! Oh, magitak! Oh my gosh. Oh, makita mo. Makita ko. Hindi makita. Makita ko. Makita mo? Makita ko. Tadak kang hotdog mo. Gusto ko ang nota mo. Gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Gusto ko ang... Nakitang dayto eh. Ala, tolbog. Di ba dahil tigil pinag-practice ang pinagtudok na ubo mo? Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Kitang daytoy. Oh, ano yan? Maglabagan. Mabalin mo umunti sa lipit ko. Nyate bagabagayo nga baboy na. Nagkunaan nyo nga baboy na. Babastos kayo. Nagkunaan nyo nga baboy na. Nagpaisuwal. Nye bagabagayo. Nye bagabagayo ayang. Nabibigan na. Kasano korti kabay ko. Kadwa ko. Bagabagam ka no mo, nga nalawat ka red ko. Kumaba mo, kasi ka ng palawa. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Ay, bagabagayo na pintasa. Bagabagayo pa ka nung part ng Itimature Garden. Nakaroon pa ni Sanchay. Sabagay. Kung ang Ilocano ng Munggo ay balatong, bakit hindi mo na ako kinatongtong? Kung ang Ilocano ng Patola ay kabatiti, ba't mo ako insukat sa sabali? Panubusan ng kaginga kung batayo. Tapnot mapanunot mo. Sika nga kawara puso ti my day. I-chat mo na kasi ako. Hindi yung nagpupuso-puso ka, hindi mo naman ako chinat-chat. Pwede naman nating pagtungtungan yung marikrik na mo Kung magkapada tayo ng marikrik na di, tayo na. Anong magagawa? Laging natutulala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit ka. Sika nga karada akta post ko. Maminsan pa'y kuna ngamin. No in chat na ko ma. Di duwata ko matatan.